So ayan guys, no, gawa tayo ng tiil ng manok. So di ko na ipakita guys nung pagtanggal ko kasi nasira na po, nabulok na po yung tiil sa Sarimanok po. So ayan, may mga gamit po tayo dito. Ayan, binili ko po to kanina sa DIY wood carving set. Meron tayong mga papel diliha. Ayan guys, so ito ang ginawa kong pang grupo dito. So pagka finished product na po dito guys, ipapakita ko sa inyo ano na po ang kagandahan. Kasi ito hindi pa mukhang maganda, kasi mukhang ano pa siya dito, mukhang sira na ginawa ko po itong mga himbis. So ipakita ko sa inyo guys pagkatapos nito, pagka finished product na.